What's up guys? It's me, Kuya G. So, ginawa ko tong channel na to para lamang i-share sa inyo lahat ng nalalaman ko tungkol sa paggigitara. So, hindi ako ganong kagaling, hindi rin naman ako ganong kasama, hindi ako beginner, hindi ako pro. Nasa medium level tayo. So, gagawin ko lahat step by step, ituturo ko para lamang lahat ng alam ko malaman nyo. Pwede rin kayo mag-suggest, mag-comment ng mga gusto nyong songs, ng mga gusto nyong style, ng mga top, may mga beats, mga strum, locking, kayang-kaya ko yun. Pag nakahabol na kayo sa akin, pag nalaman nyo na lahat ng alam ko, sabay-sabay tayong mag-aaral. You know what I mean? What? Sabay-sabay tayo mag-step up. Wala nang paligoy-ligoy pa, i-start ko na siya. Una natin pag-aaralan ay basic chords, family chords, ika nga. So, lahat ng basic chords ituturo ko sa inyo. Ito ay para sa mga beginner lang. Pag kayo'y medyo may alam na, pwede nyo naman i-skip to. So, start na natin siya. So, as you know, ang paggigitara, maraming mga style, maraming mga kailangan matutunan dyan bago ka maging magaling. Unang kailangan mo malaman sa paggigitara ay ang mga chords. Ano bang mga chords? Ito yung mga pinipindot mo para tumunog siya na maganda. Pagtapos kong ituro yung chords, tuturo ko naman sa inyo yung mga family chords. Tawag naman doon pag nagsimula ka sa ganitong posisyon, pag may narinig kang kanta, pwede mo siyang pwede mo siyang malaman ng madali. Pwede mo siyang matutunan, pwede mo siyang tugtugin ng hindi mo sinesearch sa YouTube or sa kahit ano. Kasi nga, alam mo kung ano mga susunod. Alam mo yung parang outro, intro. Pag sinabing refrain, alam mo kung saan magsisimula. Kasi nga, alam mo ang family chords. So, para magkaintindihan tayo, kailangan nyo malaman kung paano ako magturo. So, ito, tinatawag ko siyang first string, second string, third string, fourth string, fifth string, and ito ang sixth string. Tawag ko dyan sixth string. Yung iba kasi tawag nila dyan small e, tapos big E, yan. And ewan ko, pero sa akin kasi ganun, mas madali. So, ito naman frets. Tawag dito frets. First fret, second fret, third fret, fourth fret, fifth fret, etc. Eklabu. So, start na natin siya. Letter A. Second string, second fret. Third string, second fret. Fourth string, second fret. So, letter A. Sabay mo siyang isang strum. Dapat ganyan makuha yung tunog. Dapat kailangan standard tune yung gitara nyo. So, bago natin ipagpatuloy ang ating lesson, kailangan mag-like muna kayo dyan. Ipindutin nyo yung like, basagin nyo yung like, sirain nyo yung like button. Kailangan yan para sa YouTube algorithm natin. So, kung hindi nyo man alam yung YouTube algorithm, yan yung nagpaparami ng mga taong gustong bumisita sa atin, nagpapakita sa mga taong hindi alam maggitara, na gustong maggitara pero di alam kung paano, di ba? So marami tayong matutulungan. So destroy nyo yan, sirain nyo yan, at
kung Ilocano man kayo, per Junior data like button na yan. So, let's go. So, next natin, letter B. So, ang letter B ay flat nyo yung 2nd fret and 2nd string, 3rd string, 4th string, lahat sila nasa 4th fret. Yan. Letter C ay 2nd string, 1st fret. Tapos lalaktawan nyo yung 3rd string. Pupunta kayo sa 4th string, 2nd fret. At ang last ay 5th string, 3rd fret. Dapat ganito makuha yung tunog. Sunod naman ay letter D. Ang letter D ay 1st string, 2nd fret, 2nd string, 3rd fret, at 3rd string, 2nd fret. Dapat ganito makuha yung tunog ulit. Pagtapos niyan, ang sunod ay letter E. Letter E, madali lang yan. So, sa letter E, 3rd string, 1st fret, tapos ang dalawang 4th tsaka 5th string, 2nd fret. Ganyan lang siya. Dapat ganito makuha niyo tunog. Sunod ay letter F. So, ang letter F ang pinakamahirap na chords sa mga main chords. So, ang letter F ay flat sa 1st string, flat sa 1st fret. Kailangan niyang 1st fret naka-flat yan. Tapos 3rd string, 2nd fret. Tapos 4th tsaka 5th string nasa 3rd fret. Kailangan ganyan yung tunog. Minsan pag bagong-bago pa lang kayo, hindi nyo mapapatunog yan. Dati, dahil maliit yung kamay ko, hindi ko mapatunog yan. Ganitong tunog yan nun. Pag may naririnig kayong ganyan, huwag kayong mawalan ng kumpiyansa. Tuloy nyo lang ng tuloy hanggang sa maging ganito yung tunog niya. Kasi basta practice lang kayo ng practice, mangyayari at mangyayari yun. Siyempre, practice makes perfect nga, di ba? Ang tinatawag nilang most favorite chords. Kasi, di ko alam. Pero sa akin kasi ito rin pinaka-paboritong chords. Letter G. Hindi isa siya sa pinakamadali. Kasi, halos lahat ng kanta, pag tinugtog mo yung letter G, kaya mong kunin. Kasi yung family chords ng letter G ay napakadali. Tapos, isa pang dahilan bakit paborito ko to, kasi nga kaboses ko siya. Parang ito yung tone ng boses ko pag kumakanta ko. So instead of C, transpose ko siya sa G. So ang transpose ay yung ililipat mo yung main chord, yung simula sa ibang letter, ibang position. Parang pag ginawa mo siyang higher or lower tone. Parang ganun. So, simulan na natin. Review natin. A, B, C, D, E, F, and last G. Okay, so tapos na tayo sa mga main chords. Sisimulan na natin ang family chords. So ang family chords ay ito ang grupo ng mga letters, ng mga chords na i-combine mo at sila yung laging magkatono. For example, sa letter G,
sa paborito kong G. Ang G, kasama lagi yan ng D. Lagi magkasama yan. So, pag ang kanta nag-umpisa sa letter G, G tone, yung mga tunog G, yung mga ganito, laging merong D yan, laging merong C, laging merong E minor, laging meron ding B minor, yung mga yan. So, na-explain ko na sa inyo lahat. So, sisimulan na natin siya sa letter A. Family chords ng letter A. I, A, D, E, F sharp minor, tsaka B minor, meron ding C minor, pero madalang lang siya, pero yun yung pinaka last. So next natin ay letter C. Letter C na natin, kasi ang letter B wala kasi masyadong gumagamit ng letter B. Hindi ko alam yung family chords niya. Comment down below kung ano yung family chords niya ng letter B. Ang letter C naman na family chords naman ng letter C ay C, nag D, G, tsaka F. Dahil meron din yang refrain pag may kanta, meron siyang A minor. Meron din siyang B minor. Basically, yung B minor yung last. So, next natin sa C ay letter D. So, ang family chords ng letter D ay D, A, B minor, and G. So, meron din yung mga F sharp minor. Yeah. Sunod sa D ay E. So guys, so ang family chords ng letter E ay E, B, C sharp minor or C minor, hindi ko alam, A. Parang ganito yan. 2,000 years later. So katulad ng B, yung F parang wala rin siyang family chords, dahil parang F tsaka yung B parang ano lang sila, parang supporting chords lang sila sa family chords. So hindi na natin siya babanggitin, or kung nagkamali man ako, comment down below ulit at papag-aralan natin siya kung tama, kung meron siyang family chords na main yung F. So G naman ay G, D, E minor, C. So meron din tong A minor din, meron ding B minor. Yeah, meron. Well, siguro pwede natin dagdagan ng C minor, pero mahirap. So basically, ang main family chords lang talaga ay G, D, E minor, C. So guys, tapos na natin lahat ng family chords at basic chords na kailangan nyo matutunan. So sa next video natin, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-strumming, mag-plucking, at isang kanta. So see you sa ating next video. Sana manood pa rin kayo, at uulitin ko, please destroy the like button and subscribe na rin sa ating bagong channel. Hit nyo na rin yung notification bell para patuloy kayong ma-notify sa mga bagong nating video. So see you next soon. Bye bye.